Mga sa 4:30 ako gumising para lang magawa to. Yan. 5:40 na mga kosa, kailangan ko nang gumawa ng almusal namin. At ang almusal ay smoothie, syempre. Medyo cloudy pa rin, 6:30 ng umaga yan. Sarado, all dumaan. Ang kinakain ko pag break time ng 9. Ito malunggay turmeric tea yan. Tapos dalawang saging na saba na hindi niluto. Mas trip ko yung ganun eh. Habang nag-break ako, bigla lang pumasok sa isip ko dati kasi ng mga kabataan namin. Pag tinatanong ka, saan ka punta? Tapon basura. Ngayon, pag tinanong ka, saan ka punta? To the moon na eh. Uwihan ko na naman. Lalakad na naman ako sa kalsada. Medyo maambon, kaya nakatayong tayo. Sarap makinig din sa isang nagpapaturo sa atin paano mag-edit, sa paano gumawa ng topic about sa vlogging. Isa lang yung pinaka-pinayo ko sa kanya. Sabi ko, i-document mo lang kung anong gusto mong document kasi kinabukasan, hindi mo na alam kung buhay ko pa eh. Ang dahilan niya pala kaya parang gusto niya matuto mag-edit para may bago naman na nangyayari sa buhay niya. Kasi nga sa mundo ng trabaho, employee, paulit-ulit lang, paikot-ikot, o wala siyang growth na nakikita sa paligid niya o sa sarili niya. Kaming dumating nating regalo mga kosa. Ayun, kasta ako sa kasi papasok yung bahay natin. What's that? That's a book. Daming books. Daming books. Daddy is books. Daddy is books. Oh, lots of books. Wow. Wow. What's that? Wow, yan na yung pansit. Lahat yan bigay? Lahat to bigay sa atin. Yan, itong mga libro mga kosa. Libro, itong car seat. Regalo sa atin yan ng isa sa mga followers o likers natin sa Facebook at sa YouTube. Shoutout sa'yo Lani, salamat. Kasi natutuwa daw siya kay Ice at kay Lou na mahilig magbasa. Tapos ganoon din na nahirapan daw ako sa sasakyan. Laging kalong ko yung dalawa. Kaya niregaluhan kami ng car seat. Salamat ng marami, grabe. Hindi ko alam na ganito karami yung libro na ibibigay. Salamat din po sa mga nagkabit na kamag-anak ni Lani po. Ay, kamula. Thank you po. Thank you po. Dami. Daming books no, grabe Oo no. nga eh. Kita ko Dami ang ang dami. learning. Wow, dami ah. Nice. Salamat. Thank you. Thank you po. Thank you Lani, thank you. Grabe, sobrang salamat sa suporta. Thank you. Thank you. Yan, ito po yung mga libro. Ganyan kalaki. Tapos ito yung car seat. Saktong siya siyas. Yun. Sobrang salamat Lani. Sobrang salamat sa lahat ng ito. Napakadami nito. Wow, books. Thank you so much.